Hello everyone, welcome to my channel. This is part 3 of the Eiffel Tower. We are in the third level. As you know that the Eiffel Tower is the most visited big monument in the world. 6.91 million people ascended it in 2015. So, a lot of people are coming here. So, mauni mong makita kung naa ka sa top. Nagagmay na ang mga building. Kung makita nimo ang whole Paris. Very nice. Overlooking. And it's also cold here because wind, of course, and the weather is not so, the sun is not shining. So, muanha po may diyang dapita. Napod ko'y video diha. So, muni mong makita sa whole Paris. As you can see, the whole Paris. You cannot walk there for the whole day. But we do walking here, but I cannot show you all around Paris. But as much as I can, I will show the video that I did. So, you can also watch. This is part 3 Eiffel Tower. I have part 1 and part 2, so this is part 3. So in this bridge we also walk, and as you know that I think that Olympic will be here also in France, and I don't know where it is. So this is it. As you can see, we walk. They have also a toilet here in the third level. I remember here I am here in 2005. Not so much people at the time. Maybe because it is also winter. So, gagmay ang mga building tan-awon kung nanaka sa pinaka taas, third level. But you have to pay also if you are in the third level. Because in the first, you have to pay, second, third, because you can choose. You can also choose to walk, and also you can also choose to ride in an elevator. But in elevator, it's of course it's a little bit expensive than in walking, I think. So mo po ni siya na makita po nimo ni siya sa second part 2 nako nga Eiffel Tower video. So if you are here, mao ni siya imong makita tanan. At least makita nimo ang tibuok Paris. Biyo manggid ko sa tibuok palibot para makita gyud ang tibuok part of Paris. And that building, I've been there also before 2005. Mauni siya ang nagbuhat sa Eiffel Tower. Gustave or Gustave Eiffel, ambot kung saon pag-pronounce kay lahi maguna sila mga pronunciation, especially kung French language. So mao ni siya, mura siya tinuod nga tao, pero gi-preserve nila wax lang na siya. So dili ka kasulod diha. I don't know kung nakasulod pag ano. I think we cannot enter. I don't know kung naka-enter ba ko ana sa 2005. I think not. You are not allowed to enter there. It is closed, so only you can watch in the window, in the glass. So, and then the other person. I think ang kaninga person, I think nag-interview siguro ni siya. So, muna siya you can see, and then panaog na po mi sa hagdanan. Ito siya ang pinakatao. Panaog na po mi sa hagdanan. And then kani nga mga tao diri sa kilid, panaog na ni sila. So ako tamong ipakita diri dapita diri, close ni siya. Then sa taas open to dito. So diri dito na. So, pero dito sa taas, dito siya. So, because you can also choose for the kini nga mga tao diri second floor. is palinya na ni
para going down. So kami po palinya po ni para going down. And then sakay nami og elevator. So ako pong ipakita sa inyo pa panaog ni we are in the elevator. Magbuhat ng tagod og remembrance. It's nice also if you are really in person, but at least you have na an idea, either you can walk or in the elevator. So naog nami adto sa second level. So muna siya mga makita. So it is a nice experience going down. And then padulong mi sa second floor kay dito man mi sa third level. So sa second floor na pud mi. So naay hagdanan na, pwede mo magbaklay, pwede pud mo sa elevator. Mas mura ang hagdan, pero siguro kapoy no. Pero dili pud mo makasulod kung ang inyong gikuha nga ticket is first level lang or second level. Kaya na may mga gwardiya kada first level, second level. Kitan-on man nila imong ticket. So inana dire. So hapit nami mo abot sa second floor and then mugawas mi. Gawas mi kay lantaw pa ko sa ilang mga souvenirs. So mo ni ilang mga souvenirs nindot ka ay tanaw. Pwede po ka magpalit diri. So pero naglibog ko unsa akong paliton. So daghan sila diri, daghan sila. Pwede ka diri magpalit souvenirs. Diri ni sa Eiffel Tower ha. So pili ka diri. So better di ay diri ko nagpalit no sa I buy the souvenir outside dili diri souvenir kapangita man gud ko og something but daghan mga nindot diri. So you can select Yung toothpaste, ha? Then you just throw it away? Yeah. Pwede sila yung mga glass diri ko. Mga nindot ang ilang mga souvenir. Dili ko sure kung makabalik pa ko diri. Grasya gini sa Ginoo nga nakabalik ko diri. Ikaduha man ako ning balik diri. Atong mga panahon na wala man toy mga video pa kay kamera ra man tugod sa una. So picture lang. Wala mga cellphone na ay maka-video ka. So dili pa kay itong mga high-tech sa una kaysa karon. That was 2005. So mga nindot ang ilang mga souvenir, makita pod nimo ang ilang mga presyo. So second level ni diri. Napoy restaurant diri. Pwede ka makaon diri. So makapili ka. So kung maanhi ka magpili na kadaan kung unsa imong paliton. Kaya ako man gipakita diri ang ilang mga souvenir. Otherwise pareha kas ako ang wala joy. Napalit diri kay basin makakita pa sa lain o mas kanami tong musangit imong mata. Mapalit ka pero ang kuan di ay is dili naman kakabalik diri. Once nga naa ka diri, dili na kakabalik diri oy. Kung naa kay chance, better magpalit ka diri sa ilang souvenir, even small things. Okay. Wala man ko naguna-una nga ana. So I was thinking basi makakita pa ko kanang napagmusang itatong mata nga mo palit bitaw ta.
kani man gud nga mga Paris Eiffel Tower makita man nato ni sa Pilipinas. Uy na amang kunin magtulit man sa Pilipinas. So, dili kay taganahan magkuan, magpalit. Ang nangita kog something na unique, Hello. na useful. So, if I were you, kung maani mo diri pagkuan na mo, paguna na mo nga unsa inyong paliton diri dapita kay akong gipakita sa inyo ang souvenir. Ang souvenir where you can buy here. Oh, so pili na mo daan kung muanhi mo diring dapita, pili mo unsay inyong paliton. Kay once ra ni pag naa mo diri once ra pagkahuman na og nadayon mo dili mo kabalik diri kay kung mobalik mo diri magbayad na pud baya mo. So pag-select na lang mo daan kung muanhi mo sa Eiffel Tower, sa Paris Eiffel Tower. So prepare na for a souvenir or a remembrance. Okay, wala ko kapalit diring dapita. Sa gawas ra ko nakapalit. Because wala man gud ko nagunahuna ani. So May labo? mao ni sila ang ilang mga souvenir. Ang mga presyo 6 euro. This one. ah, Magnet. This one also. This one also may labo magnet. Nice. This one is very nice. So, na ay 8 euro. Depende sa klase sa souvenir. What will we buy? Naapoy para sa ng magnet bitaw, ibutang nimo sa rep. So, pwede po kana Oh, this one. key holder. So, na 2 euro and 50 cents. So, actually, daghan kay silang mga souvenir nga imong mapilian kung gusto I don't know mo. what. Ay almost 5 euro na. Um, So, wala ko kabalo kung naa ba ni sila sa Pilipinas nga mga design o pasing na po ni siya sa Pilipinas. Mabitang nagduwa-duwa ko og palit kay basin kay murag nakakita ko ani one time o kaning other nga mga design. So, nangita ko kanang unique or something na akong you're not always going magamit. So, ako lang ipakita ang ilang mga souvenir. Dayon, if I were you, kung maani mo diri, pagpalit mo kay wala ni siya. Naaman ni siya sa silong pod. Naapo ni siya sa silong. Pero, try lang something here that is unique. Yanan kong magnet. Because Magnet. I think not all are the same down because sa sige na kong pangita daghan klase nga mga souvenir gyud dili sila parehatanan, so try lang to find something special. Ako naman gipakita sa inyo ang mga souvenir kanaog sa Eiffel Tower because we are waiting again. Daghan naglinya panaog na sad mi sa how you call it, first floor. So daghan naglinya ang mga tao sa elevator. So lisod gayo di ay kung daghan tao mga ni diri unya galinya, especially COVID karon. So pero but all the people here are vaccinated and of course they are negative. So no, dili ka ngay mahadlok kay dili ka makasulod diri kung kuan ka na something. Okay, they're very strict agyo up. So nagulat mi sa elevator nga moabot and mga tao diri daghan. Mauni siya ang elevator area. Daghan man gud kaayo ang mga tawo nga nag-atang. So
nakauna na tong uban. So ikasikan nami nga batch. So with me sa elevator, na ang elevator coming na. Muni siya mong pagkasakyan pa daon. So muni siya. Daghan po siya ako siya capacity. Ay daghan ng tao makasulod. So nice experience. Then going me down. Ipakita lang nako sa inyo kay dili man ni siya permanente. So once in a while, because nalimot na ganing ko ani diri sa una nakalimot ko nalimot na ko sa itsura gyud sa so mas maayo po nga nagkuha ko video para experience. Actually a lot of people also is doing video also here, doing because it's only once in a while. So lucky nakabalik ko dire, and I'm not sure makabalik pa ako usap. Okay, nakaanhin naman po. So ano man provinsahan. So but after nga mapuno na siya dahil ginaman sila yung kuwan po capacity sa mga tao nga makasulod. Then naapoy sila yung operator. Dayon ready na dayon siya nga muna ako paingon sa first floor. Second floor man siya. So naog na mi. Daghan klase-klase nga mga tao nga naadiri mga lain nga nasod. So muni siya ang Eiffel Tower. Muhunong pud ni siya sa first floor. Kina may first floor. And then kitsa tong gawas katumutan ko pa dito sa first floor balik kay uban ni saka man dritso tanan sa third floor. Wala sila ni sa ihunong sa first floor. So gusto ko nila nga makita ang first floor sa hitsura ko na sa first floor. So kami din nagpabilin ng movie na umuwi sa ground floor. What? Further down. I mean, mother, you just walk. Dili cool ba magsakay sa elevator, okay ra siya. I think mas cool ba siguro kung maglakaw ka, magbaklay. Sa ako lang ha, I don't know kay wala man ko nag-try. Pero kung i-try siguro nimo ang maglakaw, mas mura siya ang magbaklay lang ka. Pero I don't know how many stairs. I think 300 stairs. I think so. I'm not so sure. So, muna siya mag-experience elevator. Pa-down na mi. Down. So, sa una sa TV raman ako makita. So, karon actual. Ako nag-video. So, nice experience. So, kita nimo dito sa Pikas na inangagbaklay ha. Kana diyang hagdanan. Kami kay kuan mami. So, niabot nami, then pagawas nami. Nami sa ground floor, pagawas nami. So, pagawas naming tanan. Then kani pong elevator, magkuha na po ni sila pasahero, pasaka sa taas. Pasaka sa taas. So, panaog nami. Dako siya oy, dako ang Eiffel Tower. Hindi siya basta-basta perting luag ka. So, sa tinuod lang nalimot ng cute ko.
Murag daghan kay kausaban. Murag dili inani siya sa una. Akong tan-awon, akong mga picture kay daghan akong mga Pero picture hindi siya sa ba? una. Unlike before. So mao Very ni nice siya dayon lahi Because of na the pud ni pins, no? pagawas. Lahi pud Footprints. dito man mi sa pikas nga entrance kung nagsugod mo og I don't know tan-aw what sa you put part this one. 1 sa Eiffel Tower, Paris. For night. Makita niyo dito mi sa pikas. Dini na sad mi sa pikas. Mo agi. So girenovate nila ang part sa part nilang girenovate. So munang inana niyo makita iha. Maybe that's why they do like that because of this. But even though nga girenovate nila, dili na siya kuan nga dili makasaka ang mga tao. So girenovate nila, ay part nilang girenovate. So muni siya ang sa taas. So ang tao na siya. Grabe kaluag yun ang Eiffel Tower. Grabe kadako. Muni siya ang imong makita diring dapit. Sa una pag anhin ako dili ni siya inani. Hawan ka ini siya diring dapita. Sumaon ni siya ang elevator na imong pagkasakyan, pasaka or panao. So I think not only one elevator. So mo ni siyang sa silong na sila restaurant pwede ka kaon diri kasagara diri wala man gina sila rice kung ano man gina mga bread. So hindi na sila ka rice dito lang kita rice kung sa Chinese nga restaurant. So mo ni siya i-renovate nila for maintenance. Ako kayo ang kausaban tungod siguro kay daghan na kaayo nga mga tao ang gaanhi diri. Imagine in one day 25,000. So pero karon murag no imposible kayo nga niabot og 25,000 kay dili man kayo daghan gyapon kay tao sa taas pero ginakuan nila ginapugnan nila kay syempre ang COVID ba ya. Oo, dayon dili pud ka kasulod kung wala kay corona up. Kung kuan ka dili ka nila pasudlod. So daghang kausaban kay gipang butangan na gyud ang fence na ana sila mga garden ana sila mga dalan-dalan asa ka mo gawas tung sa una street ra gyud ka mo gawas na din ka dinha kay highway naman din na dis kilid. Karon dili na dito mi sa pikas gyud di agi. Kani among gibaklayan karon diri na mi agi. Sa una dili inana diri mi sa pikas. So grabe gyud ang kausaban. And makita nimo na ni mga fence. So dili na basta-basta ka makaduol diha sa Eiffel Tower. Unlike before. So diri may agi, Dito na sa siya biso? mga garden. Tapos sila yung mga chair kung Change, ikapoy ka mo pahuway ka diha. So muni siyang Eiffel Tower nga kung givideohan tumis pinakataas. So nice experience once for all. So if you come here, you have now an idea. And in every direction ako siyang givideohan minahan magud ko. Dayon paggawas nimo exit gikuan gyapon siya with glasses so di ka basta-basta makasulod diri. Kung outsider ka di ka basta-basta unless kung nagbayad ka then with guard ka na with security guard with inspection. So thank you for watching. God bless everyone.